Wala dyan. Yung dalawang ostrich. Hello! Punta kami ngayon sa Manawag doon sa may Kabalikat Family Farm. So papasyalan namin siya dahil sabi nila ay free at may mga animals doon na pwede mong makita. So balis kami ng bahay ng 7:50, naka-tricycle lang kami. Ayan yung aming driver and ang aking buting husband and the kids.
kami sa Kabalikat Farm. Yes. Yan. After mahigit 1 hour na pagbabiyahe dahil hinanap-hanap pa namin, medyo naligaw pa. Yan, nakarating na din kami ngayon. So, praise the Lord! Enjoy namin yung araw namin dito as a family. Refreshing dito talaga, grabe, napakaluwang, tahimik. Yan, very relaxing siya. So, very ideal para sa mga family na gustong magbanding, gustong maglakad-lakad, tumingin sa mga iba-ibang klase ng animals. Free lang siya, walang bayad. Yan, may maraming bangko. Pwede kayong umupo-umupo pag napagod sa kalalakad. Yan, pupuntahan namin ngayon yung ostrich. Yan, 2 ostrich. Sarap talaga dito. Very refreshing. Ganda talaga dito guys. So punta kayo pang family, napaka-relaxing ng atmosphere, napakalawak. Pwede kayong mag-picnic, pwede magtambay-tambay habang ni-enjoy yung katahimikan ng paligid dito sa farm. Kabalikat Farm sa Barangay Baritao, Manawag, Pangasinan. Free entrance, wala pong babayaran. Ala, ayan na yung 2 ostrich. Hello, ostrich. You're so big. Hello, ostrich. Ay, are you hungry? Oh, baka tukain. Oo nga. Saan na si Seth? Yun, layo na. Marami ring mga chicken, pakalat-kalat. Free lang sila. Sasakay ka dyan. Ayan na, ayan na. Huwag masyadong lalapit kasi baka tukain kayo. Set, ostrich is coming. Oh, dito not too close. Hi, I'm Ayan, siya daw si Romeo. Set, dito dali. Alam nila yung mga pangalan nila? Hi, Romeo. Where is Juliet? Nandun si Juliet. Infinity Stones, Avengers. Hindi. Yung isa si Juliet. Ayan si Juliet.
What are you doing, Seth? Horsey, horsey. Bingala. Iguana. Tusok, Mama! May tusok siya. Patay na. Hindi yan patay. Wow! Pangalan nito ay si Alden. Oh, Alden tsaka si Maine. Mga love team. Ito naman si Maine. Tulog na lang. Sleeping. Ahas. Ahas! Let me hold the snake. Paskong Pasko pa rin dito sa Kabalikat Farm. One, two, three. Do you like it here, Seth? Do you like it here? Iiyan ka dyan. Alam mo to, ulo to. May Atay tinger. Wala, Daddy. Ikaw, Ethan, gusto mo? Kayo, Gorian. Oh. Hold touch lang, touch. Halika, touch. Yan, halika, touch. Para makita mo. Sige. Ikaw daw, set na touch. Picture ko kayo. Picture. Okay. Pinky, how are you? Ayan, mga siniguelas. Hindi kaya.
Kaya, kaya. Ready, isa pa. 1, 2, 3, go! Hey! Hindi pa rin makaakyat. Help! Uy! Not too close yet, ah. Tutukain ka dyan. Masakit yan. Hindi pa sila napakain. Ayan, may nakita kaming Bible verse sa Ephesians 4 verse 31 to 32. Ayan, nice. I love you too, Mama. I love you too. Ayan na si Seth! Ako na. Pakita ko yung sa bato. Pinakain ko na.
Bye. See you again.